Our next lesson under integral calculus is about surface area generated by the revolution of an arc length and volume generated by the revolution of an area. At ang una muna nating pag-aaralan ay etong surface area generated by the revolution of an arc length. At yan ay i-explain ng first PAPPUS theorem. Ano nga ba ang unang theorem ni PAPPUS? Ito makikita nyo. Natutunan natin sa previous chapter ang pag-solve ng arc length by integration basta given ang equation ng curve and the limits. At bago naganap ang 3D view na yon, eto muna siya sa simula. Nakikita nyo rito itong curvature na ito or certain arc length na nasa Cartesian plane. So makukuha mo ang arc length ng curve na ito. Sa pamamagitan ng integral calculus, natutunan nga natin na mayroong dalawang klaseng formula. Formula 1, integral s dx ang gamit at yung formula 2 na dy naman ang gamit na hinango sa Pythagorean theorem. Ngayon, ang next step na gagawin, kukunin mo naman ang centroid ng curve na ito sa pamamagitan din ng integral calculus. Ayan, CG. Pero depende kasi sa required kung saan dapat paikutin. Kung ang axis of rotation ay y-axis, ibig sabihin ang centroid na dapat computin ay x-bar. So ito yung centroid of the arc. At ang susunod na step, imaginein mo itong arc na ito na parang isang object papaikutin sa isang axis of rotation. At dun sa pagpapaikot mo na yon, meron kang maaaninag na 3D view ng object at ang magiging itsura niya ay ganito. Tada! Ang naging itsura niya ay curved surface na tila ba gilid ng isang vase at naging lateral surface area ng isang 3D object. So ayun ang naging figure niya. At makukompute ng ganito ang surface area. Area is equal to 2 pi rho times s. Ang rho ay distance ng axis of rotation to the centroid ng arc length. Kaya ito ay magiging, kung papaikutin sa y-axis, area is equal to 2 pi times x bar times s. Bakit naging under integral calculus ang topic na ito? Ito ay nasa-solve by integration. Ang x bar ay nasa-solve by integration. So kaya, itong first PAPPUS theorem, depende kasi talaga sa problem yan. Pero kung curve siya at binigyan tayo ng equation ng mga curvature, mapapagamit tayo ng integral calculus at meron lang dagdag na multiplier ng 2 pi. Yan ang solution kung papaikutin ang arc about y-axis. At kung required naman paikutin sa x-axis, etong arc na ito, ang magiging solution mo naman, area equals, kailangan mo isolve ang y-bar, centroid naman sa y-axis, measure from the x-axis, y-bar, ang magiging solution ng curved surface na mapaform, imaginein mo parang kakaiba, parang niyuping yerong pabilog ang magiging itsura ng curved surface kasi axis of symmetry ay magiging etong x-axis at ang magiging solusyon na ay 2 pi times y bar times s. At ang pinakamahirap sa lahat, kung isosolve ang surface area generated sa axis of rotation na naka-inclined, halimbawa ito ang linya na iikutan, required kang isolve ang centroid ng arc na ito na kompletong coordinates na x bar o y bar. So, ang magiging itsura niyan sa 3D ay ganyan. Kung saan, ang magiging rho ay etong distansyang ito. Centroid patungo dito, perpendicular sa axis of rotation. Kung ito ay may equation ng linya, ax plus by plus c equals 0, at ito ang ating rho, gagamit ka ng distance formula ng point to a line
Rho is equal to D equals, kailangan mong kumpletuhin ito at ito ang iyong magiging x1, y1. So, bale, ax1 plus minus by1 plus constant divided by positive negative square root ng a squared plus b squared. Anyway, kahit naman absolute value ito, ang concern lang natin is the perpendicular distance ng axis of rotation dito sa centroid ng arc mo. At kaya rin naging mahirap, nabanggit ko, kung ang axis of rotation ay naka-inclined kasi dalawa ang kailangan mong computing coordinates, yung kompletong x bar and y bar, hindi lang isa na value. Ang susunod nyo makikita ay ang ilang mga 3D shapes na makukuha ang kanilang lateral surface area sa pamamagitan ng first PAPPUS theorem. Halimbawa, itong linya na ito na may habang h. And then, ang centroid ng linyang ito ay sa midpoint lamang. Yung patpat na yan. Ang distance from the y-axis, let's say ang axis of rotation, ay etong y-axis. At pinangalanan ko ang distance from the y-axis patungo rito sa midpoint, CG centroid ay R. Therefore, ang lateral surface area niyan, or surface area generated, is equal to 2 pi rho, distance from the axis of rotation to the centroid, is R times H. At hindi ka pa pamilyar sa formulang ito, ito ay lateral surface area ng cylinder. Ayan, cylinder nga, 2 pi RH. Halimbawa namang merong linya rito na ang kanyang haba ay papangalanan ko ng L na maliit. At papaikutin uli sa y-axis. Ito ang kanyang centroid, sigurado yon, midpoint lang ng linya. At ito ay papangalanan ko ng distance na radius. Ito ay papangalanan natin ng radius. So dahil midpoint ito, for sure ito ay magiging R over 2. Kaya ang magiging area generated, 2 pi rho R over 2. At ang haba niya, so familiar din tayo sa formulang ito, pi RL, lateral surface area ng cone. At kung medyo nakausog naman itong linya at hindi nagtatouch sa axis of rotation, ayan, ito ipapangalanan ko pa rin ng L. At ang sigurado niyang centroid ay ito. Kung papaikutin sa y-axis, ayan, ito ang distance. Pero lalabelan ko ito ng R na maliit. At ito ay capital letter R. Ibig sabihin, itong distance na ito, yung rho, ay equal sa average ng maliit na r at malaking R. So, ang magiging area generated by the revolution netong arc na actually ay linya, area is equal to 2 pi times rho r plus r over 2 times the length ng arc. Area equals pi times r plus r times L. So, yun. Ito ay isang frustum ng cone. At ayan ang formulang, baka tinatandaan mo pa sa solid geometry, yung formulang yan. Pero, nasusolve rin pala siya ng first PAPPUS theorem. Gusto mo ba ng isa pa? Circular arc naman ang ating pahiikutin. At heto naman ang magiging drawing niya. Ang arc length ay semi-circumference. C over 2 is equal to 2 pi r, radius bale ang pinapangalan ko rito. Ayan. 2 pi r over 2. So, ang arc length na ito ay pi r. Ang centroid ng circular arc, semicircular arc, galing sa y-axis at ito ang pinag-iisipan nating paikutan ay 2r over
pi naman. So gamit ang first PAPPUS theorem, area is equal to 2 pi. Ang rho natin is 2r over pi. Hindi 4r over 3 pi pang plane area yon. Hindi mo pwedeng gamitin itong centroid distance na to na 4r over 3 pi. Kasi arc lang yan. Hindi yan area bounded by the line and the circular arc. So 2 pi rho times the length pi r, ang magiging area is equal to, cancel ang isang pi, magiging 4 pi r squared. Isa rin ito sa formulang minimemorize mo sa solid geometry na surface area ng isang sphere. Pwede natin sagutin itong previous problem natin sa arc length and centroid of arc length determination. Ang bagong tanong bale, ano na ang surface area generated by the revolution netong y squared equals x cubed about the y-axis. So since nasagutan na natin itong arc length, natagalan pa tayo sa pag-compute niyan using Formula 1. Kung meron lang sana tayong Caltech na direct integration, pindutan sa calculator na ini-input ang lower and upper limit, mas mapapabilis ang sagutan. And then, ito ay napag-alaman natin na x bar pala ito dahil ang limits, ang given ay x1 to x2. Ito ang konting flashback natin sa pagsagot ng arc length. Ito ay sinagutan natin sa previous video sa determination ng arc length through integration. Kaya meron tayong s equals 1.44 naman. And then, i-flashback din natin itong centroid of arc length calculation kasi same curve din naman tong number 35. Ito ang naging solution natin. Hindi na pinroblema itong pang-divide nating arc length dahil na-solve na natin. Pero ang numerator, grabe. Nag-integration by parts pa tayo para masagutan lamang yung numerator na yan. So kapag minamano-mano talaga tong problem na ito, napakahirap. So ito ang solutions natin sa numerator. Ang naging answer ay 0.7857. Itong denominator, ginawa lang 4 na decimal places, itong 1.44. So ang naging sagot sa centroid ay 0.55. At ito nga ang curve natin na kapag pinaikot sa y-axis, mukha siyang bowl, lateral surface area ng isang bowl. So ano na ang magiging solution niya? Surface area generated by the revolution of y squared equals x cubed, x equals 0 to x equals 1 about y-axis. Area equals 2 pi rho. Ang rho natin ay x bar, 0.55 times the arc length 1.44. Ang sagot ay equal sa 4.98 square units. Refreshing itong natutunan natin sa first PAPPUS theorem. At ready na rin tayo sa pag-discuss ng second PAPPUS theorem. Susunod na. Ang second PAPPUS theorem naman ay ang volume na nabubuo kapag pinaikot ang isang cross-sectional area or an area sa isang axis. Halimbawa, papaikutin itong irregularly bounded area sa y-axis. Let's say y-axis. Kailangan mong isolve ang centroid din, syempre. Measured from the y-axis. At para makuha ang volume ng mabubuong solid na umiikot dyan sa y, ito pa rin pattern ng solution natin na 2 pi rho times the cross-sectional area. This becomes 2 pi times distance from the axis of rotation patungo sa centroid ng area, x bar times the area. Again, realize mo na naman kung bakit under itong topic na ito sa integral calculus dahil ang area computation natin ay ginagamitan ng integral calculus, ganun din naman ang centroid. At ganito nga
ang mabubuo niyang volume. May pagka-donut ang itsura niya or torus na tinatawag. Ang kaso, deform kasi itong cross-sectional area natin kaya hindi siya perfect na torus or itong na-imagine nating donut. Besides, hindi ko pwedeng ilagay pala rin ang rotation sa x-axis kasi nag-intersect tong kung iisipin mong axis of rotation, itong x-axis sa kayong area, hindi natin mako-compute accurately yung volume generated assuming na external or labas itong plane area sa axis of rotation na x-axis. Ang magiging computation naman ay V equals 2 pi times y bar times the area. Ibig sabihin, ini-imagine ko itong x-axis na ito ay somewhere here. Kasi kasama yun sa theorem Dapat external, itong area, labas talaga doon sa axis at hindi tumatama. In case magkaikutan na naman sa isang inclined axis, kailangan mo na namang isolve itong kompletong coordinates ng centroid na x bar, y bar. At syempre magkakabigayan ng equation ng line yan, yung iikutan, by1 plus c equals 0. Sinusundan pa rin natin ang formulang 2 pi rho times the area. Ito na naman ang trick, yung pag-compute mo ng rho, yung distance between centroid and the line. So, ang rho or d mo ay equal sa ax1 plus minus by1 plus c divided by square root ng a squared plus b squared. Absolute value. So, ito yung perpendicular distance, yung rho mo. At pag pinaikot, ito mukha talaga tong donut or torus kasi perfect circle ang nailagay ko. Ayan, mukhang choco butternut pa. Itong flavor ng mukhang donut na nabuo. At kung meron kang ganitong problem na merong circular area, para masolve ang volume generated dito sa axis na yan, volume is equal to 2 pi rho times the area. Ang rho sa illustration, ito ay may capital letter R. At ang area is pi r squared. So, ang volume netong donut is equal to 2 pi squared r cubic units. So, ito ay torus talaga because of the perfect circle cross-section na ipinaikot. At dahil dyan, ready na tayong mag-solve ng mga problems. Ang number 36, 37 ay solvable lamang ng PAPPUS theorem na hindi kailangan gamitan ng integration. Kasi may stress lang tayo kapag idinaan natin sa area computation, integration, etong area ng ellipse. Ganun din naman itong pagkuha pa ng area bounded by curves ng second and third quadrants ng number 37. Importante rin naman ang illustration sa pag-solve ng solid of revolution dahil may times nga na baka mag-intersect itong axis of rotation at saka yung area natin. So itong ellipse. Kuhanin natin ang dimension ng major and minor axis divided by 36. This becomes x squared over 9 plus y squared over 4 equals 1. Ibig sabihin ng a squared, 9, a is 3, b squared is equal to 4, b is equal to 2. Ito ang ellipse, 3, 3. Ayan ang major axis na 6. Ito ang minor axis, 2, 2. Or 4. Papaikutin daw ang ating ellipse sa x equals 3. So, ito yung x equals 3. Walang butas ang mabubuong mukhang piniping torus. So, ito ang axis of rotation. At ang volume na mabubuo ay equal sa 2 pi. Distance ng ellipse naman ay siguradong nandito ang centroid.
origin lamang ang center. Ayun din ang centroid location. X equals 3 daw to. O edi ang layo ng axis of rotation sa centroid ay 3. At ang area ng ellipse, memorize na natin to, pi times AB. 3 times 2. Ang sagot ay 355.3 cubic units. Next question naman, the area in the second and third quadrants of the curve x squared plus y squared minus 9 is revolved about the line x minus 3 equals 0. Find the volume generated. So meron tayong circle rito, nakitang-kita naman na ang radius ay equal sa 3. At papaikutin daw siya sa x minus 3. Ito ang axis of rotation. X equals 3 rin yun. Pero, ang area bounded by curves na dapat paikutin ay second and third quadrant lang. Susundan muli natin ang formula. 2 pi rho times the area. 2 pi. Ang rho natin, ito, layo ng centroid ng ating plane area sa axis of rotation is 4r over 3 pi plus itong distansyang ito na 3. Direkta ko nang ilalagay dito 4 times the radius 3 over 3 pi plus 3 units, and the area ng semicircle kalahati lamang ng area ng circle, pi r squared over 2. Volume is equal to 379.58 cubic units. Basic. So, ang solid na nabuo ay parang sing-sing o kaya pulseras sa itsura niya. Mapapasabak na tayo sa integration talaga. Dito sa number 38, a plane area is bounded by a curve y squared equals 4x and the line y equals x. Find the volume generated if the bounded area is rotated about x-axis. Solution number 1 na i-apply natin. Dadaan sa maprosesong kaparaanan dahil isa-isa nating isa-solve by integration ang area and centroid location para ma-refer sa axis of rotation. Solution number 1 includes area bounded by curves and centroid of an area determination by integration. Kaya ang mga steps na nakapaloob dito ay kailangan nating daanan. So maaari na itong magsilbing refresher sa iyo sa mga topic na ito. Under area computation, step number 1, identification of the curves and naming of the curves. Y squared equals 4x, y equals x. Ito ay parabola at ito ay linya. Pwede ko naman nang isulat dito yung pag-iikutan. Pero hindi siya boundary. Kaya ganito na lang ang symbol na ibibigay ko sa kanya. Step 2 is plotting of the curves. Ang parabolang ito ay opens rightward. Parabola na ang vertex ay located sa origin. Labelan natin P, parabola. Itong sunod na curve ay isang linya. So kaya, ayan. Passing through the origin. At mapapansin nyo, wala namang area bounded sa ilalim. Kaya, ito lang ang tinutukoy na area, L. Gantong klase ng problem ang kailangan talagang isolve ang point of intersection. So, ito, hindi na kailangang isolve dahil sigurado 0, 0 yan. Ito na lamang ang isosolve natin. So, nag-meet sina parabola at linya. Substitute itong equation ng line. Y squared equals 4 times y. Y equals 4. Ibig sabihin ng x ay equals sa 4. Ang coordinates na ito ay 4, 4. Step number 4 is the selection ng strip. It's up to you kung horizontal or vertical strip ang piliin mo. Magkasing dali naman siya at siguradong sa pulang parabola at linya
sa kahit anong direksyon ang piliin mo. So, ang pinipili ko ay horizontal strip. Ito ang XPYP at ito ang XLYL. And finally, area is equal to, yung tip sa inyo, na area lamang ng rectangle. Ang length ng rectangle is XL minus XP times the width dy, limits effective from, piliin itong y-coordinate lower limit to the upper limit y-coordinate 4. Expressing the integration into single variable now, area equals integral ng y minus y squared over 4 times dy from 0 to 4. Area equals, ito ay y squared over 2 minus y cubed over 12 from 0 to 4. Lahat ng terms ay merong y, kaya baliwala itong lower limit substitution natin. At ang area is equal to 8/3 square units. Pwede mong i-double check ng plane geometry solution ng parabolic segment na babawasan ng area ng triangle. So ito ay equal sa 2/3 ng 4 times 4 minus 1/2. 4 times 4. Ang sagot ay kapareho rin na 8/3. Ika-6 na step ay centroid computation. Since papaikutin sa x-bar etong area natin, ang kailangan natin ay y-bar. So, i-prepare na natin ang format ng Varignon's theorem. Total area times y-bar equals summation ng product ng a, y. So, y-bar equals integral ng dA times the moment arm. So, silipin natin muli itong figure natin at markahan natin ang centroid neto. Hindi pantay na x, xp plus xl over 2. Samantalang pantay-pantay ang mga values ng y. So, ang moment arm natin from the x-axis is y. So, ayan, i-arrange na natin. Integral xl minus xp times the width dy and the moment arm y na isusulat ko na sa harapan. Kasama siya sa integration. Divided by itong nakaredy na nating area na 8/3. At ang limits din neto ay from 0 to 4. So, nakita nyong copy-pasted lang itong expression ng area ng rectangle sa ginawa natin sa step number 5. At napaka-importante rin na alam mo ang centroid ng manipis na rectangle or simply the midpoint kasi nagmumukhang line segment itong differential strip natin. Okay, so y bar is equal to integral ng y times y minus y squared over 4 times the width dy over 8/3. Distribute y squared minus y cubed over 4. Gaya ng ginawa natin kanina. Power rule integration. Y cubed over 3 minus y to the 4th over 16 over from 0 to 4 all over 8/3. So, ang y bar mo ay equal sa 2 units. And for our final step, volume ng solid of revolution, 2 pi rho. Ang rho natin ay y bar at ang area. So, anong itsura ng solid na mabubuo? So, na-imagine mo ba kung anong solid ang nabubuo kapag itong parabolic segment na ito ay pinaikot sa x-axis? Parang vase rin at merong hollow space na perfect cone. Sige, kung ano man yan,
Isolve na lang natin. Volume is equal to 2 pi times 2 times the area 8/3. Ang sagot ay 33.51 cubic units. Solution number 2 para sa direct volume computation. Ang nabuo kasing solid ay isang malaking paraboloid na tinapyasan sa loob binutasan ng cone. Kaya ang magiging solution natin ay volume required is equal to volume ng paraboloid minus the volume ng cone. So, pang solid geometry talagang approach ito. At yung natutunan mo, actually sa hydraulics mo, natutunan itong volume ng paraboloid sa vortex or relative equilibrium chapter na itong rotating vessel. So, 1/2 pi r squared, ang magiging radius mo ay etong 4. Itong y-coordinate na gamit. 1/2 pi 4 squared times the altitude 4 minus the volume of the cone, pyramid, 1/3, area ng bilog, pi r squared, 4 squared times the altitude 4 rin. At ang sagot ay parehong-pareho, 33.51 cubic units. Gusto mo bang solusyon na to? Actually, napakadali ng solusyon na ito. Sobrang bilis kumpara sa proseso ng ginawa natin sa solution 1 na napakahaba. Yun ay kung napansin mo, ang pagiging paraboloid shape at yung cone na nasa loob ng yung hollow space na itong mukhang vase na bilugan. So, ayan. Solution number 3 ay ang paggamit ng formula na ito. Direct computation ito ng volume na i-integrate ng hindi na dumadaan sa area at centroid computation. Oops, mukhang mas maganda ito Oo, kung tutuusin, mas mabilis ang proseso nito. Kumbaga, sa PAPPUS theorem kasi, sinamantala lang natin ang chance ng advantage na pag-aralan mo ng masusi itong area computation at saka centroid. Kumbaga, pinagdugtong mo ang konsepto at minultiplyan lang ng 2 pi. Pero actually, itong method na ito ay mas mabilis dun sa solution number 1. Ang susi lamang dito, dapat malawak ang imagination mo dahil magpo-focus tayo sa kung ano ang magiging itsura ng differential strip kapag pinaikot sa axis of rotation. Halimbawa, etong first drawing, kung ang iyong differential strip representative ay nakalapat, let's say, sabihin na nga lang natin na x-axis ang axis of rotation, at ang nakuha mong representative differential strip ay nakalapag sa x-axis. So for sure merong name yan, yung curve na yan, xc, yc. Kapag pinaikot yan sa x-axis, ang magiging itsura niyan ay isang disk. At ang formula or volume ng disk ay napakadali lang naman na area ng circle times the thickness. Area ng circle, kung ito ang radius, o edi pi r squared times the thickness. Pero, syempre, in terms, yung variable na gagamitin natin, ang dapat mong mai-substitute pagdating sa direct integration na. So, volume is equal to pi times, ito ay y sub c squared times the thickness, etong nipis na dy, or dx rather, dx, at direct integration, limits, kung ano ang area bounded by curves limits, ayun din ang ilalagay mo. So, kung dx to x1 lowest, lower, leftmost to the rightmost x2. Heto, ang tawag ay disk method. Kung ang area representative mo naman na rectangular strip ay nakaangat sa axis of rotation, let's say x-axis ito. Ito ay may name na xc1, yc1, xc2, yc2. Or sa kung in terms ng radius,
capital R to. At ito ay maliit na r. Kapag pinaikot mo itong rectangular strip na ito, ang magiging itsura ay isang washer. Nakita ka na ba ng washer? Para ma-solve ang volume niyan, area pa rin times area of the annular ring times the thickness. At ang area ng annular ring is area ng malaking circle, big circle, minus area ng small circle times the thickness. So volume is equal to pi r squared minus pi r squared times the thickness. Factoring out itong pi, r squared minus r squared times the thickness. At heto yun. Substituting itong mga variables na y, so ang outer radius ay yc1 at ang inner radius ay yc2. Hayun. Ito ang solution ng integration ng volume kapag washer. Hindi naman necessarily na x-axis palagi ang pag-iikutan. Pwede namang y-axis rin at ang rectangle mo ay hindi nakalapat sa y-axis. So pag pinaikot yan dito, mukha ring washer ang magiging itsura niyan. Nabutas. Disk siya nabutas yung washer. And finally, kung meron ka namang rectangle na pahaba na ganito, xc1, yc1, xc2, yc2, at pinaikot sa x-axis, ito ay bubuo ng napakanipis na hollow cylinder. Paano uli kuhanin ang volume niyan? E di cross-sectional area nitong thin-walled times the height. Kung maalala mo, sa strength of materials, thin-walled cylinder, stress analysis ninyo, sa longitudinal stress, para makuha ang cross-sectional area na napakanipis na cylinder, hindi yan ginagamitan nitong annular ring area na maliit at malaking bilog. Hindi yan ang ina-apply. So, ang ginagamit natin ay yung circumference times the thickness. Ito kasi yung thickness, no? Times the height. So, bali yung circumference is 2 pi radius, kung ito yung radius, times the thickness and the height. So, expressing in terms ng variables natin para sa direct integration, 2 pi r is y. Pantay-pantay naman yan si yc1 sa si yc2. 2 pi y. And yung height is the difference ng ito. Ito yung magiging height. xc1 minus xc2. And the thickness, that wala dito ko nilagay yung sa arrangement natin na ang thickness is dy and yung height is xc1 minus xc2. So, ang integration form nito ay ayan. Ibig sabihin, sa method na ito, alam mo lang ang volume ng prism or the volume of cylinder. Medyo ang pinakamahirap sa tatlo ay itong thin-walled cylinder. Dapat ma-recall mo na ang approximate cross-sectional area, circumference times the thickness ang maalala mo. So, wala namang mabigat sa pagsulat ng volume ng cylinder. Lahat ito ay napag-aralan nyo na sa solid geometry. Ang twist lamang, ginamitan ng integration. So, ngayon, balikan natin ang ating problem. Ano kaya ang method na may i-apply natin dito sa condition na ito? Kasi ang pinili natin ay horizontal strip. Papaikutin sa x-axis. Ano ang magiging itsura netong horizontal strip pag pinaikot sa x-axis? Alin sa tatlo? Thin-walled cylinder kaya? Washer method kaya? Or disk method? Kakaturo lang sa'yo. Alam na alam mo. Solution number 3. Tingnan maigi ang iyong differential strip. Ito ay manipis na rectangle.
Kapag pinaikot mo yan sa x-axis, ano magiging itsura niya? Pag pinaikot mo yan sa x-axis, ang magiging itsura niya ay thin-walled cylinder. So, ayun na. Volume is equal to cross-sectional area times the height. Volume is equal to circumference times the thickness times the height. Volume is equal to circumference is 2 pi. Ang radius natin ay, sige, lagay ko muna rito yung radius, times the thickness times the height. Edi ito ay, pwede ko nang ilagyan ng integral 2 pi. Ang radius mo ay pantay-pantay na mga y. Ang thickness mo ay etong taas ng differential strip, dy. At ang magiging height ng cylinder ay difference ng xl at saka xp. So, ayun, rearranging further, 2 pi ilabas, integral, limits, kung paano ka nagsosolve ng area from the bottommost to the topmost. So, ito ay 0 using the y-coordinate kasi dy ito. Up to the topmost 4 y times xl, lagay natin dito, xl is y minus xp, y squared over 4 times, lagay dito sa dulo ang dy, power rule integration, 2 pi y cube over 3 minus y to the 4th power, kasi y times y squared yun, y cube, y to the 4th over 4 times 4, 16. Substituting itong 0 and 4, total naman, lahat ng terms ay merong y. Therefore, ang volume ay 33.51 cubic units. Halimbawa naman na ang ginamit mo ay vertical strip. So, labelan natin to XPYP, XLYL using vertical strip. Anong itsura ng rectangle na ito kapag pinaikot sa x-axis? Tama. Ang itsura niyan ay isang washer. So, ang gagamitin mo naman kapag gumamit ka ng vertical strip ay washer. So, paano nga ang volume ng washer? Area times the thickness, the annular ring, the outer radius r na malaki, ito naman ay r na maliit. Factoring out itong pi, r squared minus r squared times the thickness. Ito na ang direct integration. Factoring, ilabas natin itong constant pi. Ang iyong radius outer is yp squared minus yl squared naman times the thickness dx. Limits, ito gagamitin mo itong x coordinates 0 to 4. Nagkataon kasi na 4 rin yung yung y coordinates So, volume equals pi integral 0 to 4. Ang yp squared natin ay direkta ng equal sa 4x. Eto. And yl squared is x squared times dx. Power rule integration, pi times 4x squared over 2 minus x cubed over 3. From 0 to 4. Lahat ng terms ay merong x. Ito, i-simplify mo na lang na 2 yan. At kapag sinubstitute natin ng 4, ang sagot ay 33.51 cubic units. Kung tutusin, pinakamabilis pa rin talaga itong paraboloid minus the cone, hollow space. Pero, syempre, hindi naman palaging parabola ang curvature nakasali as boundary. Kaya bilang paghahanda sa lahat ng klase ng curve, it's up to you kung hindi mo na-aaralin itong disc, washer, and thin-walled cylinder. Ang importante, intact sa iyo ang knowledge mo ng area computation at saka centroid para mapagamit ka ng PAPPUS theorem.
Ayun kasi yung advantage nun. Sinamantala lang natin itong knowledge mo. Total, master mo na ang method ng pag-solve ng area at centroid. Ginamit mo lang siya sa pagkuha ng volume, no, ng solid of revolution gamit itong PAPPUS theorem. Okay, and for our final problem, number 39, an area is bounded by the curve y equals sine x and the x-axis from x equals 0 to x equals pi. Find the volume generated by revolving the area about the x-axis. So our required is the volume generated. So we have y equals sine x. Ito ay sine wave or sinusoid. Itago natin sa pangalang S. At itong x equals 0 and x equals pi. Actually, kung i-drawing ko na to agad, hindi talaga isang boundary yung x equals 0 and x equals pi. Ito ay limits na agad. X equals 0. Ito yung sine wave natin. Ito yung x equals 0 and x equals pi. Hindi talaga siya linya as boundary. Ang kasaling boundary actually ay x-axis, which is y equals 0. Kaya ito na lamang ang papangalanan ko ng line. Gatuldok lang kasi itong x equals 0 saka x equals pi. Diyan pa nga lang meron na tayong clue kung anong differential strip ang gagamitin natin. So step number 3, no need to compute for point of intersection. Didiretso na ako sa paggamit ng or pagpili ng direction ng strip. At ito ay may pangalang XS, YS. At ito ay XL, YL. Si S at saka si L. At guys, ipapaubaya ko sa inyo ang pag-solve ng dumadaan sa mahabang proseso. Assignment mo itong pag-compute ng solution 1 na PAPPUS theorem. Wala na akong planong gawin ito dahil alam nating matagal ang step na ito. So, ang i-apply ko na ay itong pag pinaikot itong differential strip na ito, nabanggit sa problem, nasa x-axis paiikutin. X-axis is the axis of rotation. Ayan. So, pag pinaikot tong rectangle na ito, ang magiging itsura niya ay disk. So, disk method. Very familiar kasi tayo sa computation ng prism or cylinder. Kaya, basic ang epekto nito. Volume is equal to area ng bilog times the thickness. Ang area ng bilog ay pi r squared times the thickness. At ang magiging symbols nito sa computation natin ay integral pi, integral ng, so ang radius ay etong y sub s squared times the thickness dx, limits from 0 to pi. Kasi dx nga, no? X dapat ang limits mo. V equals pi, 0 to pi, integral ng ys is sine x, ito, sine squared x dx. Kung naalala mo itong half angle formula, pwede mo nang direktang isulat yan. Pero kung hindi mo ma-recall yan, magde-derive ka. At heto ang derivation ng half angle formula na yan sa trigonometry mo. So ito ay pwede ko nang isulat ng integral, volume is equal to pi, integral ng, distribute na natin ha, 1/2 minus cosine 2x over 2 dx from 0 to pi. Volume equals
Ito ay 1/2 x minus 1/2 integral ng cosine 2x is sine 2x positive. Pero wag kaligtaan, ang derivative kasi ng 2x is 2dx. Kaya wag kaligtaan maglagay ng 1/2. And limits from 0 to pi. So, ayun. All terms has x. And ang sine 0 rin ay mag-i-equal sa 0. Kaya ang substitution na lang natin ay etong pi. Volume is equal to simpleng pi times 1/2 na lamang ng pi. Ang sagot ay 4.93 cubic units. So, ayun ang direct solution natin ng ginamitan ng disk method. Para makapag-isang round ka ng training sa Area Computation and Centroid, ikaw ang sumubok ng PAPPUS theorem. Ginawa lang natin itong pinakamabilis na solution. Lumabas to actually sa board exam, situational problem to. Area muna tanong, pangalawa ay y-bar, at ang pangatlo ay volume of solid of revolution. Since individual na ang question ni Engineer Dake and makakapag-direct na tayo, no? I think practical naman at napakabilis naman ding ma-recall ang mga volume natin ng cylinders. Kaya hindi naman yan magiging mabigat. Ang mahirap, syempre, yung pag-simplify ng expression at pag-integrate dahil wala tayong Caltech integral sign. Pero kung suko ka sa solusyon na ganito, na meron pang identities, may formulas pa sa trigonometry, mag-Simpson's 1/3 rule ka kung nahihirapan ka na. Okay? And these problems conclude our video. Huwag kalimutan ng assignment.